What's up mga paps, Lester Garage here. Tutorial natin ngayon ay change oil tayo ng Nmax. Yan. Change oil natin yung Nmax kasi naka 3,000 kilometers na siya eh. So, let's start. Unang gagawin lang natin mga paps, gamit ng mga tools na to, plies, tapos 12mm na T-wrench, tsaka imbudo. Luwan natin tong drain na niya dito. May drain yan dito sa ilalim. Yan. Patuluin lang is, then open dito. Dito tayo magre-refill naman. Dito ang refill bolt niya. Yan. Tapos ang ilalagay natin lang is ito, dalawa. Ang isang ganito kaliit 100 ml, tapos ito 100 ml. Pero ang talaga nilalagay dito is 150 ml lang. Bali matitira siyang kalahati. Pero pwede mo naman ilagay lahat. Kasi maluwag naman tong lagayan niya eh, yung lagayan ng ano, ng gear oil. Yan, dirinain ko na to, didiretso na natin. Sasama ko na rin yung pag-change oil dito sa kabila para isang vlog na lang ang gagawin ko. Gagamitin naman natin is Yamaha Blue Core na langis. Ang lalagay naman natin dito sa may engine oil niya is 900 ml. Kasi dapat ito 1 liter. Ito 1 liter na matitira dito. Ayan, may gauge naman tayo para dyan. Ayan. Hanggang dito, magtitira tayo. Yan. Dito tayo magdi-drain. Dito. Sa bolt dito. Dito tayo magdi-drain mga paps. Yan, dumi na. Itong model pala natin na Nmax ngayon ay kay Paps Joms Kalimag. Isang chef. Ito ang service niya. Ayan. Drain lang yan. Wait lang natin hanggang maubos ang langis. Tapos syempre, mga na pagtanggalan natin ng langis mga paps, itapon din natin, dispose natin sa maayos na lagayan para maging environment friendly tayo. Yeah, wait lang natin maubos yan. Then, dito tayo magre-refill. Yan, dito. Ito. Gamit ng plies. Yan, luwangan lang. Yan. Tuturo ko lang rin mga paps kung saan magre-refill ng coolant. Yan. Papakita natin kung saan magre-refill ng coolant. Dito. Dito yung reserve ng coolant. Kaya mamaya, bibigyan natin si Pops Joms ng coolant. Tapos, lalagyan ko na rin dito. Ayan, lalagyan mo lang dyan. Tapos, makikita yung ano nyan. Makikita mo yung gauge nyan dito. Yan, sa butas na to. Yan. May up and down yan. Makikita mo kung hanggang saan yung coolant mo. Dito ka lang sisilip mga paps. Yan, mamaya re-refillan natin yan. Tapos ito, tatakip mo lang to. Yan. So, resume na tayo.
Yan. So, malinis na siya. Balik ko na yung drain bolt niya. Yun mga paps. Kuha ako ng basahan. Tapos higpitan na natin to. I-hand tight lang natin siya. Kasi hindi pwedeng ilagay ka agad tapos higpitan mo agad. Kasi baka mamaya ma-loose thread. So i-hand tight muna natin siya. Tapos saka natin higpitan na ito. Alalay lang. Para hindi siya ma-loose thread. Yan. Tapos refillan ko naman siya. Yan. Re-refill lang dito. Dito tayo magre-refill ngayon. Yan. Lagyan lang na embudo. Tapos yan, Yamaha blue core. Yun. Blue na blue. 900 ml lang ang nilalagay dito mga paps. Pwede nyo sobrahan kahit konti lang. Malalaman mo naman talaga yan kasi ito nakalagay rito sa may takip niya mismo yan, 900 ml. Yan. Dahan-dahan lang kasi baka may matapon eh. Yung 100 ml pa. Dagdag pa. Yun. Sakto na. 900 ml na. Yan, remove na natin itong embudo. Then lagay yung takip. Then higpitan natin. Yan. Natapos na yung sa engine oil. Dito naman tayo uli. Dito tayo mga paps. Yan. Hand tight ulit. Tapos gamitan ng T-wrench 12mm. Yan. Then lagyan natin ng gear oil. Yan. Ubos natin to. Tapos ito rin. Titira lang ako ng konti mga paps kasi 150 ml yan eh. Yan. Then balik na natin to takip niya. Linisan lang rin natin ng maayos para hindi pumasok sa loob yung mga foreign object na minsan nila pupunta kasi dyan mga buhangin, kung ano-ano. Yan. Then syempre itong mga langis natin tapon natin sa maayos na tapunan. Yun. Pagkatapos nun open lang natin siya. Then dalhin natin sa oil trip. Ngayon, pag nasa oil trip na, pag i-reset natin yan mga paps, long press lang natin tong reset. Yan. Long press, bilang ka. Yan. 1, 2, 3, 4,
5. Tapos, ulit. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. Nag-0 na siya. So, ganun lang mga paps kung paano mag-change ng gear oil tsaka oil ng Nmax. So, shoutout na tayo mga paps. Shoutout pala sa mga tropa natin mga vlogger. Si CK Shine 15, tapos si Boss Lucha Max TV, si Paps Danny Dansico, si Paps Dave Dansico, si Likes 30 from Kuwait, tapos si Paps Ken Tejada, si Paps Mab Moto, #agraraman, tapos si JB TV, tapos si Ma'am Lin I Vlogs from Taiwan, si Paps Tab Sting Vlog, tapos si Ma'am Sweet Jane Butardo, tapos yung Motor Trade Nationwide Corporation, Yamaha Novaliches, yung bilihan ng mga murang motor. Tapos marami kayong mapipili doon mga paps, mga bagong motor, mga Nmax, mga MIUI, yan. Tapos sa Honda Prestige na Baliches, at kay Chef Joms Kalimag ng Ogana Japanese Restaurant sa BGC, na laging sumusuporta sa ating vlog at laging nanonood mga paps. So, stay home, stay safe pa rin tayo mga paps, kasi sa pandemic na yan. Maraming salamat sa mga sumusuporta at nanonood sa vlog ko, mga OFW, tapos mga Pinoy na laging nanonood dito sa Pilipinas. Maraming salamat po sa inyo. Ride safe and God bless.